Wako kay bawa sa ganito, wako kay bawa sa tayo. Di na lang tamang malapit na ako na mais mo. Kung dapat kang mawag sa pagkakaroon, naglit ko sa puhon. Hey guys, welcome back to my channel. So kung bago po sa channel, please to subscribe for more videos. So nakagitara niyo ukulele tutorials na ako ay mga tutorials o na-upload ko ay DIY projects and repairs. And if kailangan mo purely ukulele tutorials, subscribe lang mo sa ako sa channel, Pinoy Ukulele Teacher. So kanis guitar tutorial request, so request siya ni Mr. Franz McLean. So, yung request is Puhon by Chords. So, before mag-start, shoutout sa ako ni Mr. Wawi Malansag. So, salamat sa pag-suporta sa akong channel. O sa tanang mga nag-support sa akong channel, daghang kayong salamat. So, kung saan sa itong gitara, ato ni siya ituno. Let's begin. So, una ta sa intro. So, sa intro na niya is A. Then, A na chord, yun niya G sharp na bass. That string lang niya siya. Yung A na string. Niya F sharp minor. Niya D. So, buhat na niya ka na. Then, sa strumming pattern niya, pwede na first i-pluck ang bass chord sa A, kaning open string sa A. Then, up, down, up. Then, G sharp na bass. Down, up. F sharp minor. Up, down, up. D, up, down, up. So, sa last sa D is strum lang katausa. Then, sa verse niya is A, the same ragapon. A slash G sharp. F sharp minor. Yeah, D. Then sa strumming pattern is the same like kahapon, nalay sumpay, kaling-ani. Down, up, down, up, up, down, up, down, up, down, up, up, down, up. Kung saan forever, kung ikaw until we together, we're here for now. So next na part is ang refrain. So sa refrain is E, F sharp minor, D, buhaton kay duha. Then sa ikatulo is mo ragapon E, F sharp minor, then D, then after sa D is mo E. Until we together, we're here for now. Maayong lawan, ilaw ang bisu. Magpangkan, I think the best thing that we do. Still tonight. Sunod is ang chorus. So sa chorus is balik sa ganihang chord. A slash G sharp, F sharp minor. Then after niya is mo E, D, yeah, E. After na is mamatapod sa A slash G sharp, F sharp minor, then D. I think the best thing that we do. Still tonight, wako kay bawa sa
kahapon na mais ko, una ko'y kalmaw sa pagkakaroon. Naglit ko sa puhon, so after ato is mo verse na po, then mo refrain in your chorus. Then next part is bridge. So sa bridge is B minor, F sharp minor, E, kunya D, sunod is F sharp minor, E, B, then D. Ang first na D is mo E, kunya E7. Kung bisan di pagkaroon ang tugmang panahon, la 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 la, tunay higayon. At mapay pagkaroon, huwag ko kay bawa sa kalit, huwag ko kasi mo asa kapaingon. Nang umagdahon, huwag ko kagapon na mais ko, una ko'y kalmaw sa pagkakaroon. Sa asa magtapon ito, sa so, motong kantang Puhon by Fick. So, thank you for watching and see you next time.